Dasa ko. Katawa, kay murag makasukat. Ano man na? Katawa pa rin. Nakabisaya, may sombrero. Ani, muli siya. Kabisaya. Mas napaginit ko na. Ani, mana? Mga kabisaya, di ami karon nag-adyo mi og kuan. Balak. Ano man kuan ni ang trabaho dito sa tulo na mao. Putra guys. Buisit. Ano man ni? Nang kurat sa. Ano na grali? Ang magrali, matisan to. Jaga pagbuat ang istorya. Hani, nani? Pilo. Na, di man ko niingat. Puja, oy. Ano ba na? Ikaramang ko'y nagalisod-lisod, Dani. Ginagihatawa man. No, sir! Sige, tuwad. Tuwad. Nga na, o naman good. Aboy, isa pa makaka. Kaka. Nga na, ang badi. Nga na, mataktakan man eh. Nga na ba? Isa daw, ito. Sige ako tawa. O, diba? Nga na. Sige ako katawa. Tiknik. Pagod mo na ibaw. Diba? Ni-plaster siya. Tuwang ka. Na-plaster na ni balot. Balot. Matuglakan. Ano na, ka pwede na siya pang hotel, mga kabaysayar. Kay mali mo to. Hindi mali siya. Kaya wala mo siya. Kami sayar. Mali bitaw to. Ano sa tabingi pa rin mamani? Ani banig ng using. Lula man to na to. Ginoo ko. Tragis na to. Dasa ko. Katawa, kay murag makasukat. Oh no! Ano man na? Katawa pa rin. Sige, katawa pa. Isa ko magkatawa ni. Hindi man ka makatawa. Nagilok agang tilaot. Nagilok naman na. Kanang katawa. Isak tak-tak gyapon. Di na lagi. Muna di man malak. Saan di malak? Saan man na buloy. Uy. Buloy na ano. Hindi mo katawa. Sabi niya hindi daw siya tatawa. Tawa naman. Si Jara baga dyan. Mira kali, dyan sa super lapin. Ha? Super lapin, di ba? Ano sa super lapin? Di ba natin palabasan ng super lapin? Parang ako na rin. Mamuta na pa rin kung kayo pa ko. Hindi pa na. Isa ka channel. Sa ibig-ibig. Wala na siya ng balot. Hindi na tabitarin. Sunod. Igam. Paano ito yan? Hey mga kabisayo! Nag-ilis may sa mapil. Phone. Ano, okay na baro. Ikod na ito mga hala. Ikod. Mana ni, napin na. Basaya. Yes. Kapag
Kabisaya. Kabisaya. Mali, lagi ka na. Kabisayar. Ay, kabisayar. Tambi. Itak-tak mo. Kita mandi ko dyan, ano? Kita mandi. Try ko, itak-tak mo. Uto. Siyempre ikaw po. Siyempre po ito. O di ka masunurin. Ano ko ni Sito? Lalo na ito si Beatrice. Beatrice. Ano? Sama ni Nana. Ikaw mo tragis. Kitaan ba ba din ko? Kunot din makitaan kalingaw. Nituwan pag sa gaganito. Gibira saan shorts. Sure, sa pantay. Ikaw gibira ka leader sa pagkatawan. Stick Ako kanina isang pasumangin lang. Ikaw galing mo, isa pa sumangin. Mag-rulyo tayo mga kabisaya. Dear anak, Beatrice. Nakabisaya, oh, may sombrero siya. Ano mo ni Ziza? Ah, kabisaya. Mas na paginit ko na. Oh no! Ani man na. Sino? Bubi ko pa dyan siya. Ano kang di, magbika ka, mag-inga na. Makuan niya ko. Ito, manong to. Honey, Ziza. Dili mo iligan para katawanan. Ito na katawanan. Pumanunta ko. Ay, sa sige na. Trabaho. Buisit na batihan. Sabangin dan putanan ako'y leader ko na leader. Sito raw na katawa. Kunin mo, Mas. Idang hingaan. Sa naman ang ako, sa ba ng kuluran na, ingon po si Zal, ito bang blue, ang kulor. Kana ba? Ingon po. Saan naman di ay ito? Blue, ingon po. Ano sa baan natin, ha? Oo. Lain magumasagan ko katawa ka magkikihiki, na? Para kikihikin. Di ba sinunoy ang anak, na? Hindi ko alam kung sa'yo. Kuan ang gawin. Kuan. Hilaot ba? Naharahat. Sama niya. Sana na mo na kung daw ka na. Doon saan matanaw man, sige lang kataw matuwa na magpadimaon. Ako ay pinakakuan, pingas ka ito. Medyo pinakaibaw ka, may kapit ka. Ha? Bye-bye. Puti lagi talo. Ay, puti lagi. Mga kabisaya, abangan niyo po yung story ng yung mga pag-audition ko. Babahagi namin sa susunod na kabanata ng Kabisaya, pang-audition siya unang-una sa sa sunod na. Mamahaka. Okay, sunod na. Sunod na lang mama, mga kabisaya. Ano si siyang anak kay mama ko nito. Igang? Puti lang ito daw ni mama. Starring po, di mong t-shirt kikaya sa likod. Jesus.
Pero subuganan ka ini taas sayang ka na ilag kang kit ato sa kulor. Diyan na turong gihadyag isang ilo. Nga na ba niya na padak sa muscle. Muscle. Paano na siya kung bari? Huwag kayong mag-alala mga kabisaya. Ganito lang talaga kami. Exercise ha. Joke lang. Bye na mga kabisaya. Thank you for watching. Taas na.